Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Chloe. Isa po akong simpleng may bahay at masasabi kong tunay na partner ng asawa ko sa laban ng buhay. Kaya lang lately, hindi ko na alam kung partner pa ba talaga ako o bystander na lang sa kwento ng relasyon naming dalawa. Wala namang malaking eskandalo. Walang lantarang pagtataksil. Walang mabigat na kasinungalingan. Pero may mga bagay talaga yatang mas masakit kung minsan. Yun bang mga bagay na tila maliit lang pero nakakabwisit ng sobra. Ganito po kasi. Yung asawa ko po may tinatawag ngayong work wife. Wala naman daw yun. Ibig sabihin lang best friend niya sa trabaho, kabiruan at kasama kapag lunch break. Minsan nga binabaunan pa siya ni girl ng tanghalian. Minsan naman si husband ang nagdadala ng extra. Pilit kong iniintindi nung una. Sabi ko pa nga sa sarili ko, maganda na may napalagayang loob siya sa opisina. Pero habang tumatagal, napapansin kong parang mas naging espesyal na ang samahan nila. May mga inside jokes na silang dalawa lang ang nakakaintindi. Palaging si girl na ang laging laman ng kwento ng asawa ko. Hanggang isang araw, masayang ibinalita ng asawa ko na magkakaroon daw sila ng work wedding sa opisina. Katuwaan naman lang daw yun, parang costume party na din. May mock altar, may vows, may magpapanggap na pastor at may entourage. May reception din daw pagkatapos. Para akong sinuntok sa sikmura. Wala ba talaga akong dapat ipag-alala? Normal lang ba na may ganito sa trabaho? Nasasaktan ako. Parang hindi man lang ako naisip. Gusto ko sanang sabihin sa asawa ko na hindi ako natutuwa sa patawang kasalan niya pero ayoko namang magmukhang insecure. Ayoko namang maging kontrabida para sa asawa ko na para sa kanya ay isa lang naman itong simpleng katuwaan sa opisina. Tambalang kumikinang, magsasalita ba ako o palalagpasin ko na lang? Kailan ba nagiging mali ang sobrang closeness sa trabaho? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Chloe. Oo. Tanga-tanga nito ni Chloe. Ganitong maemosyon ako at may hormonal imbalance, ha? Kapag ka ganitong may hormonal imbalance ako. Patay tayo dyan. Patay kayo lang sa akin, lahat kayo tatawagin kong tanga. Estupida, charet. Alam mo, Chloe, to begin with, ha? Yung term na work wife is not normal. And yung ikaw na tinitiis din yan
para sa akin, hindi na din siya normal. Tama. At hindi din natin siya dapat i-allow. Kaya hindi natin i-normalize yan. Hindi natin i-normalize. Alam mo, okay. Call out dapat yan Totoo. eh. Okay, ang tanong ni Chloe, normal lang ba ito sa opisina? Okay, itong sasabihin ko sa iyo, Chloe, ha. Ano ang normal sa opisina? Ito ang normal sa opisina based on experience, based on kwento ng iba, based on a lot of things. And it has been proven, tried, and tested. Ano ang normal sa opisina? Chismis. Ayan. Normal yan. Promise. Basic. Basic yan. Ang chismis, may dagdag, Ayan. may bawas. Tama. Normal yan. Sino ang bagong favorite ni boss? Ayan. Bakit mataas ang sweldo niya? Wala naman siyang ginagawa. Correct. Karapat dapat ba talaga siya sa posisyon niya? Ayan. Hindi ako masaya sa sa ginagawa niya. Hindi naman marunong yan eh. Bakit nilagay yan dyan? Tama. Yan. Yan yung mga chismis. Yan yung mga normal. Yan yung normal yan. Oo. Yung ano pang normal sa opisina, crab mentality. Ayan, Yan. naghihilahan. Naghihilahan pababa pag may nakikita silang parang umaangat. Nagsasabi ng mga bagay-bagay against that person. Kaya lang naman umangat yan kasi ka-close si sir. Ayan. O di naman kaya, ay naku, hindi naman talaga magaling yan eh. Tama. Nagkataon lang maganda. Di ba? May tsura lang kasi. May itsura lang kasi. Pero sa totoo lang, wala namang binatbat. Di ba? Meron pa palibhasa sexy lang siya Ayan, Wala ganyan. naman itsura pero sexy kaya pinagbigyan. Correct. Ganyan. Para sa akin yung mga ganyang usapin, yan yung normal sa opisina. Nangyayari talaga siya. Yung ano pang normal sa opisina, inggitan. Yan, 'di ba? Yung maiinggit ka sa iba, tapos kaya hihilahin mo siya pababa o di naman kaya. Basta yung mga inggit-inggitan, ganyan. Yung abnormal ni Coliana, Ayan, ang abnormal etong sitwasyon na to. Yung na may asawa mo. Yung asawa mo na may tinatawag siyang ka-close sa opisina na work-wife at eto pang malupit, meron pa kayong mock wedding, parang tanga. Ganitong may hormonal imbalance ako. At galing ako sa ireta, wag kang ano dyan. Ano ba? Hindi ko na alam mo, ano pa yung pwedeng maging normal. Feeling ko nga normal pa, hindi naman normal or nina-normalize ng iba. Yung tinatagong affair. Ayan. Hindi naman normal pero normal na may nangyayari. May mga nangyayaring ganon na may mga tinatagong affair na karelasyon pala si ganito, hindi mo inakala kasi alam mo masaya silang mag-asawa pero kabit niya pala si ganito, ganyan. Na si boss may inuwing OJT. Ayan. Na si boss na lalaki, ang inuwing OJT ay lalaki. Lalaki din. Feeling ko, baka gano'n. Pero yung may kasal-kasalan, may entourage, may reception pa pagkatapos, may make-believe na pastor, ano ba? Kalokohan. Parang tanga. Ayan, At wag mong iisipin na, hindi na lang ako magsasalita para hindi ako tawaging insecure. Alam mo, isa sa mga problema namin ni Diego Bandido na laging ikinakapahamak po namin ay yung speaking our minds. Alam mo yon na minsan nakakapahamak talaga yan kasi sinasabi namin yung nararamdaman namin, may mga ipinaglalaban kami mga karapatan. Ano yan it's always, hindi naman always, sometimes taken against us. Correct. Dami namang sinasabi, wala namang ginagawa. Reklamador. Reklamador. Hindi niya mabalanse yung oras niya. Mga ganon. Hindi naman kaya. Sino ba talagang kakampi niya? Yung DJ o yung management? Ano ba, Nicoliala? Sino nga ba talaga? Kayo kaya dito? Hindi kaya madali? Subukan nyo nasa gitna. Subukan nyo maging middle manager. Try nyo lang. Kasalanan nyo lahat. O, diba? So, alam mo yun, may mga ganyang klase mga eksena. Diba? Pero yung kasal-kasalan, yung work wife. Ito yung sinasabi yung word pa lang mali na Ito yung sinasabi ko na sometimes kami ni Diego, may mga sinasabi kami na ikinakapahamak namin. Yun yung problema namin. Ikaw naman, girl,
hindi ka nagsasalita, ikakapahamak mo Yan, din tama. yan. Oo. Diba? Parang kami ni Diego, dapat turuan kaming tumahimik minsan. Tumahimik ka kasi. Oo. Para hindi ka mabansagang mayabang. Hindi Correct. ka mabansagang ganito. Bida-bida. Bida-bida. Ayan. Epal. Oo. Upal. Lahat na ng pal. Diba? Pero yung hindi ka rin magsasalita at hahayaan mo lang, mali din naman yun. Diba? Mali din naman yun. Kasi parang tinotolerate mo yung ginagawa ng asawa. Correct. Hindi naman nagrereklamo yung misis ko, okay pala sa kanya. Patawa-tawa pa nga pag nagkikwento eh. So Ako. wala lang sa kanya. Diba? Naku, sinasabi ko sa'yo. Mukhang marami ka pang sasabihin. Hindi, kaya ako naiinip. Ramdam mo ba? Ramdam mo ba? Hindi, Kasi sige, ilabas na natin. may hormonal imbalance kasi ikaw Sayang ngayon kasi eh. yung moment, Oo. yung imbalance mo, ituloy na natin, i-podcast na natin to. Oo, para i-podcast ilabas na. mo na lahat. Sayang yung moment eh. Mamaya, ibang topic talaga. Sabi ko na nga. Trigger ka, Chloe. Trigger ka. Trigger ka sa akin, Chloe. Sinasabi ko sa'yo. Nakakaloka ka, di ba? Hindi, pero totoo. Ano yan eh, yung hindi mo naman pagsasalita is also a problem. Correct. So kung problema yung masyado nagsasalita at masyadong bida-bida, problema yun talaga eh. Aha. Kasi meron at merong pwedeng mapuna. 'Di ba? Kapuna-puna din yung ano ba yan? Mukha na nga siyang niloloko. I mean, okay, let's say hindi talaga. Mukhang best friend lang talaga. Aha. Pero 'di ba parang diyan din naman nag-uumpisa ang mga bagay-bagay. 'Di ba? Naku, warm up pa lang to. Sabi Yan ko, eh. kukulangin talaga tayo ng oras eh. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!